pinapahid ko dito. Sa may anit ko. Sayang eh. Diba? So, hi guys, this is me once again and welcome back to my channel. And today, ituturo ko sa inyo kung paano ako nagkaroon ng mga buhok dito. Tsaka dito na part ng mukha ko. So, abangan nyo ano yung ginamit ko para magkaroon ako ng buhok dito. Sige nga guys, paano nga ba ako nagkaroon ng buhok dito? Tsaka dito. Kasi dati talaga kalbo to dito. Tsaka dito. Tsaka dito. Wala talaga tong buhok. Yung meron lang yun dito at tsaka dito. So, pinangarap ko din na magkaroon ng buhok dito. Kaya nag-research ako kung anong pwedeng gamitin para matubuan ako ng buhok dito. Ang dami kong nakita online. Tsaka base doon, may natry akong isang oil. Kaso, ang pangit lang kasi nung ginamit ko na oil kasi malagkit siya dito at saka matagal matuyo. Kaya nag-iba ako ng ginamit at nag-research ako. So, before that, please like and subscribe and hit that notification button para sa future update ng channel. So, yun nga guys. Ano nga ba ang ginamit ko para magkaroon ng buhok-buhok dito? So, ito siya. Ang ginamit ko ay ito. This is Kirkland Minoxidil. 5% Minoxidil from Kirkland. So, ano ba ito siya? Ano bang gamit nito? Actually, ang gamit nito, pang paano talaga ng buhok dito sa ulo natin. Kaso marami akong nababasa online mga reviews na pwede siyang gamitin para magkaroon ng buhok dito. And so far, after almost 6 months, effective naman siya sa akin. See? Kung makikita nyo, ipapakita ko rin yung before and after. So, pagpasensya nyo na yung balat ko. And ngayon, samahan nyo ako para mag-apply tayo kung paano ito gagamitin. So, itong isang bottle na to, good for 1 month na siya. This is 60 ml. 60 ml nandito. And gagamitin nyo siya twice a day. 1 ml. At gagamitin nyo siya twice a day. So, that is 2 ml a day. And this is 60 ml. So, this is good for 1 month. So, ako, kasi tamad akong gumamit, isang beses lang ako nag-a-apply dito, tsaka dito, at tsaka dito. Yung 1 ml, i-budget nyo siya para dito, at dito. Kung saan nyo siya gusto i-apply. Kung saan nyo gustong magkaroon ng buhok. So, ngayon, mag-a-apply tayo. Tsaka, ano nga ba ingredients nito? Mababasa nyo dito. Tsaka may direction din kung paano siya gagamitin. Apply 1 ml 2 times a day directly onto the scalp in the hair loss. So, dapat sa ulo nga lang siya. Eh, since pwede naman siyang gamitin dito, safe naman siya dito. Pwede nyo siyang gamitin. Ang downside lang napansin ko, nung ginagamit ko to, nagda-dry yung dito ko sa first 2 to 3 weeks after nang gamitin, nagda-dry siya. So, importante na maghilamos kayo after mga 3 or 4 hours or pag natuyo na siya. And ang pinaka best result niya, mapapansin yung mga 2 or after 3 weeks niyang ginagamit, may mga konting tumutubo na sa dito nyo or kung saang part nyo gusto itong gamitin. So, paano nga ba siya gagamitin? Ganito. 1 ml. Papakita ko sa inyo. Kuha tayo ng 1 ml kung gaano siya kadami. Medyo ubos na siya. Wala na siyang laman. Yan. Ito. 1 ml. 1 ml. Kung nakikita nyo. Yan. Kung paano siya ginagamit. So, kung ginagamit ko, dito lang. Pinapahid ko siya dito. Ganyan. Pag nalagyan ko na ng konti, ginaganon ko. So, importante na kung saan yung gusto nyo lang malagyan, dun lang yung lagyan nyo ng ito. Huwag nyong ilagay dito kasi matutubuan din yan ng buhok. Dito. I-scatter nyo lang siya.
Ipahid nyo lang siya kung saan nyo gusto. Dito naman tayo sa kabila. So marami naman sa atin na gustong magkaroon ng buhok dito, kaya try nyo lang kung effective to sa inyo, kasi sa akin so far effective naman siya. Kahit once a day ko lang siyang nilalagay. Tsaka dito nilalagyan ko rin. Yan. Yan. Yan dito. So hindi pa ubos, matagal maubos yung 1 ml. Dito nilalagyan ko din minsan para kumapal siya. Tsaka dito. So mahalaga kung saan yung gustong kumapal, doon yung damihan. So unlike dito sa akin, dito marami na kasi, kaya dito mas dinamihan ko ng paglagay. Kasi natural tong dito ko, tsaka dito. Kaya dito nilalagyan ko ng marami. Tsaka ang downside lang nito, additional downside, pag nagpagupit ka, additional bayad itong magpaayos dito. So, gaya sa akin, nagpapagupit ako sa kaibigan ko dito. So instead na dito lang yung babayaran ko, may additional na siyang bayad dito. Pero okay lang, maganda naman. Yan. Ipahid nyo lang siya. Ubusin nyo yung 1 ml. Pag naubos na, ganyan. Yan. Yan dito. So kung mapapansin nyo, ganito na siya. Ang maganda lang dito, hindi siya oil based, so hindi siya malagkit sa balat. Unlike nung bird oil, kung gagamitin nyo, although effective din yon, na-try ko din yun ng mga 1 linggo. Ang pangit lang kasi matagal siyang matuyo at saka malagkit. Dumidikit sa ano, sa balat or sa damit. Ito, magandang gamitin after ligo ng umaga, or sa umaga at saka before ka matulog. Pero ako, once a day ko lang ginagamit sa umaga. So ito siya guys. So takpan na natin. So yun na. So importante, pag nailagay nyo na, dapat maghugas kayo ng kamay. Kasi baka magkakaroon ka ng buhok. Ito pag ganito yung buhok ko, medyo ano pa siya, basa. Ang ginagawa ko, pinapahid ko dito sa may anit ko. Sayang diba? So wala na siya. Tsaka naguhugas na ako after. So naguhugas na ako. Pasensya na, may mga gamit-gamit sa likod ko, nandito ako sa banyo. Yan, makikita nyo, pasensya na, may mga pimples ako, pangit yung skin ko. Yan. Yan kung nakikita nyo. Yan. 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 So dati talaga wala akong buhok dito at saka dito. Saka dito. Meron lang ito at saka ito. Ang dami kong nabasa online. May natry akong, yun nga, bird oil. Kaso pangit niya. Malagkit siya sa balat. Kaya hininto ko. And nag-research uli ako. May nakita ako. Ito nga, si Kirkland. Actually marami siya. May 10%. So advisable lang yung 5% na Minoxidil. Marami kang makikita nito online. May mga ano siya, pa-promo. Or may mga package din, 3. May libre ka na ang ganito. Ito siya. Ito yung itsura niya.
May naubos na akong ganitong tatlo. Ayan. Actually, makapal na tong sa akin. Makapal na siya. Kaso pinatrim ko lang sa barkada ko, kaibigan ko. Ayun. Yan, guys. Tingnan nyo, may dito na ako. Actually, umaabot siya hanggang dito. Pag ako lang nagbabalbas, nagsishave. Pero ngayon, pinaayos ko siya sa kaibigan ko. Kaso nga lang, may additional bayad, syempre. Pero maganda naman tingnan. Kung gusto nyo lang, ha. Kung gusto nyo lang ng may buhok dito, pwede nyo itong i-try. I-recommend ko to kasi effective siya sa akin. Tsaka marami ding kahit online, marami nagsasabi effective. So ito siya, guys. Kirkland Signature Minoxidil, 5% lang. May i-recommend kong pwedeng gamitin. And actually, so napapansin ko ngayon, humahapdi nga siya. Pero hindi siya ganun kahapdi. Okay lang naman. So antayin lang natin siyang mag-dry. Mga after 2 or 3 hours, pwede na siyang banlawan. Kung first time niyong gumamit, ang result niya, makikita niyo after 2 to 3 weeks, may mga unti-unti na siya. Tsaka kung ano talaga kayo, susunod kayo sa recommended na direction for use niya, twice a day, 1 ml twice a day, siguro mas pa siya, mabilis siyang kumpal. Sa akin kasi, once a day lang ako naglalagay. Minsan pa hindi, nakakalimutan ko. Tamad kasi ako minsan. Pero so far, effective naman siya sa akin. So yun, guys. Ito yung Minoxidil by Kirkland Signature Hair Regrowth Treatment. So kung gusto nyo magkaroon ng buhok dito, I recommend pwede nyo itong gamitin. Okay? Ito po siya. Marami kang mabibili nito online. So try nyo lang kung effective din siya sa inyo. Kasi sa akin, effective naman siya. Ito po. And ipapakita ko sa inyo yung mga before and after ng yung before talaga, yung hindi pa ako gumagamit nito, yung kalbo pa talaga siya dito. Ipapakita ko sa inyo. So yun lang, guys. Salamat po sa for watching this video, and for more updates, please like and subscribe this channel and hit that notification bell for future updates. So thank you po, and next time na naman kung ano yung abangan nyo kung ano yung bagong videos ko. Bye.